Walang tao dito sa daanan, ano? Oh, nandito kami, naka-live. Papakita ko. Tapos may cheese na sauce. Magandang araw. Pupunta ngayon si Liam sa birthday party kung saan siya na-invite. Kaya yung regalo na ano ko na, na-impact ko na. Nakalimutan kong i-video sana yung regalo pero i-ano natin, papakita ko na lang dito. I-blend natin dito. Lego na may dinosaur. Kaya yun ang aking ginawang. Ang cute yung yung ano niyan. Anong tawag doon? Yung wrapper? Yung Wrapper. design wrapper, yeah, yung design niya. Tapos may konting chocolate yung ano natin. Babalutin natin. Tapos na yung chocolate. Ganun ko na lang dito. Tapos may card. Parang ang cute ng envelope. Sa loob pala yung star na. Anong ginagawa dyan? Akala ko- Susulatan niya or magdodrawing or ano yung... Sulatan ko ng happy birthday, yung greetings. Tapos, ewan ko. Gusto niyang sulatan niya. Hindi ko pa alam. Pero Okay. cute rin itong card. Oh, may anong tawag din? Nalukatan mo. May kandila. Ito yung... Ano yan? Anong tawag? Parang ano siya. Pero parang nagbukas. Okay lang yan. Baguhin ko na lang itong siglot na ito. Na ito, siglot na tani. Naglukat mo. Nagbukas kasi kaya... Ganaman di. Ay naku, ang liit. Ay, kaya hindi pwede kasi. Very short. Very short. Oh, ano na namin. Pero parang ano na palin. Diyan nalukay. May ikat nga ito eh. Oo. Natatanggal pa rin. Pero okay na yan. Natatanggal pa rin. Okay na yan. Nagadupay artina. Dapat ipapil dito eh. Hindi ka satan kasi. Lunch na ngayon. Mag 12 na. Luluto ako ng noodle. Or pasta. Yung ganitong pasta. Tapos may cheese na sauce. Yun ang gustong-gusto kasi ng mga bata. Paborito ni Liam tsaka ni Kamya. Kaya yun ang gagawin namin ngayon. Kung kami ni Jeb, ang gusto namin rice. Pero hindi naman pwede yung rice everyday. Kasi yung mga bata ayaw ng rice everyday. Tapos gagawa pa ako ng salad. Dali. Yung ganito na salad ang binili ko. Tapos lagyan natin ng kamatis. Ito. Pinapakulo ko na yung tubig. So yung ingredients pala, nakalimutan ko. May cheese na gorgonzola. Tapos, lagyan ko ng mascarpone. Ay, nalipatan tayo may isang cheese. Ay, ito pala, pwede pala sana. Pwede pa ito, yung grana padano. Lagyan ko ng konting milk para hindi masyado malapot. Yun. Madali lang yun. Pinakamadali na lutuin. Habang nagluluto ako, nagpa-practice sila. So? Und jetzt musst du nicht so, schau. Du musst jetzt dann, zeig mal deinen Fuß. So. Und jetzt musst du, warte. So. Nein, ob es dieselbe Marke ist. Si Liam Ninja. Kasi yung birthday na pupuntahan, costume party kasi
Kaya yung outfit niya, pang ninja. Tapos na ang aming pagkain at salad. Ihatid na namin si Liam sa kanyang birthday party. Nandun yung regalo dito. Pagkatapos namin ihatid si Liam, uuwi kami. Tapos mag-live kami sa channel namin ng asawa ko. Sa channel namin na Jeb and Maria. Hindi, Maria. So Maria and Jeb pala, baliktad. Liam, warte kurz, ja? Warte. Okay. Maganda yung weather, no? Ganda ngayon. Tapos yung, May init. pero malamig pa rin. Mag-vitamin D tayo, vitamin D. maaga pa kami. 30 minutes pa, kaya mag-stroll na lang kami dito sa tabi-tabi hanggang alas 3. Ilang oras pa tayo? May 20 minutes pa yata, no? 30. 30 minutes pa? Yes. O di mag-strolling tayo ng 30 minutes. Lalakad-lakad kasi ang ganda ng weather. Yun nga. Di ba? Oo. Liam, wir gehen mal die Straße da rein. Links hier. Hier rein. Wer weiß? Was ist da? Da waren wir doch mal. Wie heißt Ah, Bahnpark. Ja, da waren wir mal. Da ist eine riesen Eisenbahn. Ja. Ja. Wir fahren hier rein, Liam. Da rein, hier rein. Weil wir sind noch zu früh. Wir sind noch zu früh. Liam, ito'y tayo nga magna. Liam, ito'y. Kitam dyan luglugan. Dito kami sa kabila lalakad kasi may init doon. Ha? Es ist noch keiner da. Es ist noch zu früh. Ja, da lugan Jeb, kitam. Stopp, Liam, da ist ein Auto. Ja, weil wir ja rausgehen wollten schon. Es ist so schön Wetter. Ich will nicht raus. Das dauert ja nicht lang. Wir laufen nur ein bisschen. Nur zwei. Walang tao dito sa daanan, ano? Sunday kasi ngayon, kaya walang tao. Tapos malamig pa. 6. Sige, taray! May napansin ako dito sa building na ito. Oh. Lapitan nga natin, titignan natin kung ano ito. Dinesign nila, oh. Na parang maliliit na tiles. Ano kaya ito? Mga bato pala. Tapos dinesign. Okay rin ah. Oh. Asa na yung mga yun? Atun. May park dito, malapit dito. Tapos pababa ata dito sa my school. Tignan nga natin. Yeah? Sind die Kamin? Dito pababa. May park dyan. Pero sa camera, hindi kita na pababa ang daanan. Parang dire-diretso. Dito, sa likod ng school yan. Yun ang playground nila. Hanggang doon, playground lahat. Warum ist der zugeschlossen? Dali na, dito. Mas kita dito. Playground lahat ito ng school. Die Spende ist ab, dass da keiner rein kann, Liam. Warum? Weil das ist ja eine Schule. Tapos dito, kasama rin sa school, paglaruan ng football. Richtig. Nandito na kami sa baba. Dito mas kita yung parang playground tsaka football area ng school. Ito yung building ng school. Tapos, may graffiti arts rin dito. Yung mga mahilig sa graffiti. Ang ganda ng green grass. Ano? Ayan. Mainit.
Ilang degrees tayo ngayon? Ilang ano? Ano? 8 ata. 8 degrees. Oh, Tapos yung mga lips, yellow. Ah. Parang ang ganda ng ano, ganda Combination. yung combination ng green at saka yellow. oo. Where's the bag? Naihatid na namin ni Liam. Uwi na kami at magla-live tayo. Come join. Oh, nandito kami, naka-live. Papakita ko. Oh, ayan. No, ayan. Uy, may 4 viewers tayo. Pero parang dumidilim na, oh. Live kami, tapos yan ang mga tagapanood namin. Oo. Tama ba yung sinabi ko? Oo, yung camera. Pakita mo rin yung camera. Dun sa taas. Oo. Doon. May ilang views? 4 Viewers? views. 4 Tapos viewers. may 53 minutes na tayo. Oo. Oo. Tapos sa labas, Ay na, Jeb, binilag ko dyan, awanan. Kutbama? Tapos na kaming nag-live ni Jeb. Tapos nasundo ko na si Liam, kaya magpaalam na ako. Next time uli. Sige, bye-bye.